it's time for SPG, as in Super Bacchanal Secret Files. Nang dahil sa isang kanta, pinabalatan ko si Junjun. Hinubad ko ang shorts at brief ko. Humiga. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Eugene. At ito ang aking SPG, as in Super Bacchanal Secret File. Sa ating mga kabisyong nabuhay na noong dekada 90, malamang ay minsan nyo nang narinig ang kantang The Funk Phenomena ni Armand Van Helden. Sa mga hindi nakakaalam, isa itong funk dance na ang lyrics lang ay ang mismong title nito, na The Funk Phenomena. The Funk Phenomena. Pwede nyo ring i-google yan, kabisyo. Paulit-ulit yang binibigkas. Kung kaya't paulit-ulit din akong napagtripan ng kaisa-isa kong kuya na itago natin sa pangalang Taguro. Si Kuya Taguro ay 7 taong mas matanda sa akin. Medyo malayo ang agwat ng edad namin, kaya hindi kami gaanong naging magkasundo nung kabataan namin. Madalas niya akong tuksuhin na ampun daw ako, kahit hindi naman. At madalas din niya akong asarin na para bang hindi kompleto ang araw niya pag hindi niya nabubuli ang bunso niyang kapatid. Naalala ko ang isang beses na sinagad ni Kuya Taguro ang pasensya ko. 8 years old ako nang mangyari ito. Isang araw, habang magkasalo kami sa hapagkainan, biglang tumugtog ang kantang The Funk Phenomena. Habang kumakain, ay kinausap ako bigla ni Mama. Sabi ni Mama, Eugene, magpatuli ka na. Kukunat na yang Junjun mo kung paaabutin mo pa yan hanggang sa pagtanda mo. Biglang natawa si Kuya Taguro dahil parang may naisip siyang ipang-asar na naman sa akin. Kaya sa gitna ng kainan, habang tumutugtog ang kantang The Funk Phenomena, ay kumanta ang kuya ko at nirevise niya ang lyrics ng kanta na nagsasabing, supot ka pala, supot ka pa pala, supot ka pa pala, supot ka pa pala. Oo, DJ Rocky. 4 na beses niyang kinantayan habang kumakain kami. At tumawa lang siya ng tumawa pagkatapos. Ang papa at mama namin natawa rin sa pagkakanta ni Kuya. Pero pagkatapos, sinaway din siya ni Papa at sinabing, Taguro, tama na. Tapusin mo na yung pagkain mo. Tigilan mo na ang pangasar mo kay Eugene. Pagkatapos nun, napikon ako at hindi na tumuloy sa pagkain. Kinabukasan at sa mga sumunod na linggo,
panay pa rin ang pang-aasar sa akin ni Kuya Taguro. Tuwing tumutugtog ang kantang yun, napapakanta siya ng linyang, supot ka pa pala, supot ka pa pala. Kahit ang isang uncle namin nakigaya rin sa pagkanta noong narinig niya si Kuya. Pero agad rin namang niyang binawi at sinabing, biro lang pamangkin. Yumuko na lang ako at tumakbo kay Papa. At sabi ko, Pa, magpapatuli na ako. Ngayon na. Nabigla si Papa sa mga sinabi ko. Tinanong niya ako kung sigurado ba ako na ngayon na. At ang sagot ko sa kanya ay, oo. Hindi ko na ito ipagpapabukas. Tapusin na natin ito. Kaya sinamahan niya ako agad-agad sa pinakamalapit na General Hospital. Pumunta kami sa kaibigan niyang surgeon. At eto na, isinalang si Junjun sa Operation Hiwa. Hinubad ko ang shorts at brief ko. Humiga. Nilagyan ng brown na una ng tiyan ko para takpan ang isasagawa nila kay Junjun. Pagkatapos, naaramdaman ko na lang na parang tinagat ng pulang langgam si Junjun. Aray ko! Ang hapde! Ang sakit! Biglang sinabi ng surgeon, Eugene, nag-inject na ako ng anesthesia. Huwag kang matakot ha. Hindi na yan masakit mamaya. Pagkatapos nun, ay wala na nga akong naramdaman kay Junjun. Habang nakahiga ko, ay tinitingnan ni Papa ang Operation Hiwa. At panay lang ang thumbs up sa akin. Lumipas ang 30 minuto. Natapos din ang Operation Hiwa. Bumangon ako at tiningnan ko si Junjun. Nagmistulang binalot na lumpia ang itsura. Sabi sa akin ni Papa, "O Eugene, ayan, tuloy ka na. Hindi ka na siguro aasarin ng kuya mo." Natuwa naman ako dahil sa wakas, ganap na akong binata. Pag uwi namin ni Papa sa bahay, ay nakita ako ni Kuya Taguro na nakasuot ng maluwag na shorts. Medyo pabirang napakanta ulit si Kuya pero iba na ang lyrics. Tuloy ka na pala, tuloy ka na pala. Pagkatapos kong magpatuli, DJ Rocky, ay 1 linggo muna akong nagsuot ng maluwag na shorts. Niresetahan din ako ng antibiotics para hindi magmistulang kamatis si Junjun. At araw-araw din itong pinaliguan ng pinakuluang katas ng dahon ng bayabas para mabilis ang paghilom. Hindi nagtagal ay ganap na ring nag-transform si Junjun. Kaya sa mga kabisyo nating batang lalaki dyan, magpatuli na kayo habang maaga. Marami namang libreng tuli na isinasagawa. Sunggaban nyo na. Malay nyo, pagdating ng panahon, mga chicks na ang susunggab kay Junjun. Diba? Mas maganda kapag tuli para hindi kayo tuksuhin na supot ka pa pala, supot ka pa pala. Salamat sa pagbabasa, DJ Rocky. Ingat ka sa mga Junjun, tuliman o hindi. Muli, ako si Eugene at ito ang aking SPG, as in Super Partner Secret 5.